no? So, ngayong araw na to, nakita nyo naman sa title, no? Mag-unbox tayo isang device na kailangan natin para ma-detect natin, ma-monitor natin yung gulong natin. Alam mo naman, butasin tayo ng gulong. So yun, tara na, i-unbox na natin to. Itong Mi Portable Electric Air Compressor ay nagkakahalaga ng 2,000 sa online. Sa Xiaomi store, parang 2,200. Kasi nag-range ng 2,000 to 2,500. No? Malaking tulong to para sa ating gulong ng electric scooter. Pwede rin to sa bike, sa sasakyan, sa motor, at saka sa mga bola. Tara, sana natin. Yun, no? Meron tayong isang malaking karton sa loob ng box. At ito na, ito yung mismong air compressor. Medyo mabigat siya, parang mas mabigat. Para siyang tatlong cellphone, ganun siya mabigat. Tapos meron siyang dito cable. Meron siyang cable pang charge. Pala, rechargeable nga pala to. Kung tawagin to sa amin ay Pito, pang bomba ng bola. Tapos ito, hindi ko alam kung para saan, pero adapter din siya. At meron siyang kasamang, yun, cloth bag. Pwede natin siya ilagay dito. At meron din ditong user's manual. Tsaka basta meron silang mga papeles. Yun lang na may laman na sa loob. Itabi na natin eh. Punta na tayo dito sa mismong air compressor. Medyo mabigat siya. May mga nakasulat na warning. At andito sa baba yung charging port niya. So yun ang maganda rito, rechargeable siya, hindi na natin kailangan ng battery. Ito yung screen, meron siyang screen na maliit dito. Dito natin makikita kung ano yung mga modes. Mamaya ipapakita ko kung ano na yung pressure mismo ng gulong. So, ayun. So, para mabuksan siya, kailangan lang natin siyang tanggalin pagkakakabit. So, kung makikita nyo, bukas na siya. Okay, no? So, dito lalabas yung hangin kasi nilalagay sa gulong. At kung dito, makikita nyo, dito sa itong bilog na to, dyan yung makikita yung kung anong mode na at kung ano yung PSI na nakaset. So, ito is bicycle, ito is motor, bar ang gamit niya, at ito ang sasakyan, ito ang bola. So, 8 PSI. Ganun lang, kailangan lang natin pang bicycle since electric scooter ang babombahan natin. So, itong sa taas at sa baba, yun yung pangbago ng PSI. Plus, dadagdag minus pagbago ng PSI. So, tama-tama is 45 PSI yung gulong natin. So, ayun. At kung mapansin nyo dito sa left part, para siyang pangilaw. No? So, makakapagpailaw. Kaya, nakikita nyo. So, kung titignan mo siya dito, lumalapitan. Parang naalala ko yung iPad. Yung pang music. So, ayun, nag-ikot-ikot mo dito. So, yun lang. At itong gitna is ito yung pag-start ng hangin. Yun. So, medyo malakas. So, tara. I-test na natin kung paano gagawin dito. No? So, let's go. Yun, no? So, andito na tayo. I-try na natin itong Xiaomi compressor. Tagalin lang natin itong cover. Then, itong part na to, kung mapapansin nyo, naiikot yan. Para hindi na tayo paikot-ikot dito sa may gulong. So, kailangan lang natin siya ikutan. Ipasok lang natin may ikot sa lihod. Yan. Kung mapansin nyo, 45 PSI na siya. So, ibig sabihin tamang-tama yung pressure na to sa loob. So, huwag natin i-try. Doon natin i-try sa kabila. So, madedetect niya, hindi pala niya malalagay ng hangin. Kasi, 45 PSI na. So, i-try natin dito sa kabila. So ayan, no? Ita-try natin dito sa kabila. Tinanggal ko na. Ayan, so 32 yung PSI niya. So kailangan natin siyang hanginin
kagaya dun sa kanina. So, try natin. Yun. So, pagdating sa 45 PSI, titigil na siya, no? So, ganoon lang kadali. Pinutin lang to. Kung gusto mo mag-start, baguhin ng PSI. Kung gusto mo na may ilaw, ayan. At baguhin yung modes kung anong gusto mong mangyari. No? So, yun lang. So, yun lang, no? Kung makikita nyo, ganun lang siya kadali, ganun lang siya ginagamit, no? Tingin ko magiging sobrang helpful to, lalo na kung malayo ka sa mga gasolinahan. Hindi ko alam kung electric scooter ba ay pwede dun sa air pump ng gasolinahan. So, goodbye siya, goodbye. Tingin ko kung makakaabot tayo ng 1,000 subscriber, magpapag-giveaway ako ng ganito sa mga isa sa subscribers natin. So, sana makaabot tayo ng 1,000 subscribers or more pa. So, ayun. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo itong video na to. At kung kailangan nyo rin na to, bumili na kayo. Kung gusto nyo, magtitinda ako para sa inyo. Yun na, maraming salamat sa panonood. Like, comment, share, and subscribe para masubaybayan mo yung mga parating na videos natin. So, XIAOMI, baka naman. Maraming salamat ulit. God bless. Bye-bye.